Paglibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggap ang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Karana't tangkilikin at ating laruin, Lotto, Games sa Kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makakas, cash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCSO, puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Magandang hapon po muli sa ating lahat. Ngayon po sisimulan na po natin ang second Apple Draw para sa araw na ito na may draw number 3521. Pangasinan, let's play Small Town Lottery. Are you ready? First winning number 2020. Ibabalik po natin ang piling numero para makasama sa pangalawang pagpili. I'm ready. Ating second winning number 10. At ating number combination para sa ating second draw ay araw na ito ay 2010 exact order. Congratulations po sa lahat ng nanalo. Muli si Geoffrey Rodriguez at sa ating PCSO. Hindi uurong sa pagtulong. Maraming salamat. Virtual draw result for June 6, 2025. I can draw the numbers 20 and 10. 20 and 10 in some order. Bayan, o tanggap ang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Karana't tangkilikin at ating laruin, Lotto, Games sa Kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makakas, cash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCSO, puso
Social row 8 from the left, pencil number 888-1534. Pencil number 88-1534. Practice partial form. ng tao. Sa larong ito, lahat tayo'y pandahan.